Ito, tingnan nyo to. Ayan. Yun, wala nakakita. Swerte ng makaano nito. Sa poste na ito, Barangay Palina East. So ayun. Ayun, dito na ako sa Barangay Palina East. Ayan. Pupunta tayo dito, papasok tayo dito sa looban. Barangay Palina East. Hanap ako ng mapapagdikitan dito. Saan kaya maganda? Yung wala nakakita sana. Saan kaya maganda magdikit? Yung parang walang gaanong tao dito ah. Dito pwede yata dito magdikit ah. Barangay Palina East. Pwede. Ay, may tao. May mga tao dito. Palina East. Saan ka ba maganda? Ayun. Barangay Palina East. Dami naman tao. Sayang dun sana. Pwede sana ako nagdikit dito sa kabila pala. Maraming puno. Meron ako nadaanan. Meron din nandito. Dito pa tayo. Pasok tayo dito. Dito. Parang alam ko merong ano dito eh. May parang tulay. Pwede yata dito. Pwede. Pwede dito sa poste na to. Dito ako magdikit. Kita kaya nila dito. Dito magdidikit ako dito ng isang sticker. Isang sticker natin na merong palaman. Ito, tingnan nyo to. Ayan. Yun, wala nakakita. Swerte ng makaano nito. Sa poste na ito, Barangay Palina East. Kung sino man ang taga rito, shoutout sa iyo. May dinikit akong sticker sa poste na ito. Kunin nyo na lang. May palaman yan. Ikot pa ako. Hanap pa tayo ng mapapagdikitan. Barangay Palina East. Nauna ka na. Kurado ka. Palina East. Nagdikit ako ng sticker. So ayun, magdidikit ako na isa dito. Palina West National High School sa harap. Malapit sa Barangay Hall. Magdidikit ako na isa.
sa puno ng ano, anong puno yan. Ayun na, malapit siya sa harap mismo ng Palina West National High School. Sana hindi ako nakita nun, baka kunin niya eh. Wala, hindi yata ako nakita eh. Parang nakatigil siya dito, naka-block na yun. Malapit siya sa barangay hall ng Palina West. May dinikit ako. Ito na ano, parang nakatingin sa akin yun ah. Baka biglang kuhanin.